Imagine this, parte ka ng international company and syempre mga ina-analyze mong data ay galing sa iba't ibang lengguwahe. Diba ang hassle paglilipat ka pa ng tab para ma-translate siya? Kaya naman, ito ang mga language functions na pwede mong gamitin sa Google Sheets. Basically, may dalawang functions tayo. Una, yung Google Translate na nagtatranslate ng text from one language to another. And second, yung detect language which returns yung language ng isang text. For example, meron ako mga phrases dito and gusto kong kunin ang translation niya. So, I can use the Google Translate function para dito. Una, select a text, then yung source and target language code ang kailangan dyan. Pwede niyo siya i-search sa Google and ganito lalabas. I just copied it here para mas madali. So, French yung source natin, so I put FR, then English yung target, so EN, and ayan. If I copy it to the other, syempre, di gagana kasi di naman French yung source. What we can do is just put auto sa source, and it will detect the language automatically. Then, I can just copy it to the others, and ayan. For the other languages naman, I can just replace the target languages, Phil for Filipino, Ja for Japanese, Ko for Korean, and ayan siya. May translation na tayo. What if gusto ko makita yung language kasi I want to analyze responses based on language demographics? Pwede natin gamitin yung detect language function. So, select lang yung text and it actually returns the code na nilagay natin sa source and target language kanina. Kaya pwede niyang i-replace yung auto na nilagay natin sa source kanina or we can combine it sa Google Translate function kung gusto mo ng mas elaborate na system. Pareho lang naman ang return. Paano naman kung gusto mo na pipili ka na lang ng language tas lalabas ang translation? Well, i-combine natin ngayon yung data validation feature dito. So, click data, then data validation, and gagawa tayo ng drop-down base sa mga codes na available for translation. Then, itong cell na to ang ilalagay natin sa target language. And ayan. Siyempre, di magpapakita kasi wala pa namang pinipili. Pwede natin ilagay yung if error function sa simula para kapag error ang lumabas, yung original text ang lalabas. And ayan. Pwede na tayo pumili ng language and lalabas na ang translation. Other examples na pwede siyang gamitin ay itong online manual na pipili ka na lang ng language at magpapakita ang translation, parang kanina. Or you can use two drop-downs and yung cells na yon ang source at target para makagawa ka ng sariling Google Translator. Or you can combine Google Translate and if function para makagawa ng sariling vocabulary exam. Siyempre, a limitation sa paggamit ito ay, hello, it's Google Translate. Di masyadong accurate. So, merong mga alternative functions na pwede niyong gamitin like itong translate functions which uses other tools like GPT or Microsoft. And ayan ang mga language tools na pwede niyong gamitin. For sure, magiging multilingual queen of sheets ka na after this. Bye!